target sigurong i-bike is yung Mount San Isidro, which is yung highest mountain dito sa Pangasinan. So nakikita nyo ngayon dun sa background yung Mount San Isidro. So dun siya. Part pa yan ng Labrador dito sa malapit sa Lingayen, neighbor town niya. So siguro mga few weeks makikita nyo magka-camping tayo doon overnight.